vlog, pupuntahan naman natin ang construction site ng Coast Residences. So, yung Coast Residences, located siya sa Roxas Boulevard. Katabi lang po siya ng Breeze Residences. So, sa mga nag-invest po sa Coast Residences, kung gusto niyo po siyang i-resale or ipa-rent, just let me know po para magka-idea din po kayo kung paano mag-rent doon, tsaka kung magkano po yung market ng renting sa area. So, expected turnover ng unit, I think next year, yung turnover ng unit. So, yun guys. Samahan nyo na kaming puntahan ang construction site ng Coast Residences. So ayan guys, nakita nyo na yung Coast, yung construction site. Congratulations po sa mga nag-invest po sa Coast Residences. At nakita nyo rin ang Breeze. Kasi ang Breeze po is turnover na po. So marami din pong mga Chinese renters dun sa Breeze. Ayan. Thank you guys for watching and please don't forget to subscribe to my channel. Bye!